بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: حجبت النار بالشهوات وحجبت الجنة بالمكاره. Pada ko mga hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beberapa tanunian o antono ilalan a isung sangkutwa naraka nagu antono ilalan a isung sangkutwa surga. Tigman na ya Rasulullah miya katita yang ko Abu Hurairah radhiyallahu anhu hujibatin naru bisyahawat at tigin na mililibet sa iko naraka na langwa bay aginawa ay lalan no naraka na langwa bay aginawa. Subhanallah, ginan ni inilibton so bay aginawa na tanto kong madakala kapag bay aginawa sa iko mga babay iyang ko mga babay iyang ko tamok, babay iyang ko kadato, babay iyang ko kandaga-dagang, babay iyang ko kapangoyagan. Pamanalangon na kabutuan sa baya aginawa. Alang mamita taalok sa dunia. Naginan na langon na nan kababayan o ginawa. O gid na igiram yagdam ka, aad na kaya babayan ka napakaisi nga ginawang ka. Hal hadha mimma yardahu Allah. Ino mga degiyang ka iya galabakap kababayan na kan. Padaya mga day sa ikasu at tarakan wallah. Kaya ka na balang mababaya na ubata no mabatero alangon na lalanay pa ka naraka. Di. At natimbangan yan. Naaya timbangan yan. Nagyang ko to. Ino mga day. Kasu at swallah. O pamakanggalab ka ko. Kaya ka iya kababayaan ko ang makapantag sa dunia. Na upang makailayan ko naginan na ikasuswatar ka wallah subhanahu wa ta'ala. Nanggalabakan ka. Kakanabaanan makasusupa ka. Na amay pamang kaginan na supa ka. Agyang ko to kabay awallah. Nagugyang ko to sugan wallah. Kasi mararani sa agyang ko to rarangit wallah. Nagwisa sa paro wallah. Nagutapangar ka wallah. Napananggila ka kaginan sa mga baya aginawa. Inilibat ko na raka jahannam. Saka mau tumambu. Ay mambu lagi diyan na susurga. Wahuffatil jannatu wahujibatil jannatu bil makarih. Suatigin sa surga. Na inilibat na lang wa ipkaguda ginawa. Langwa di kabay ginawa ta. Ibarat yan na lagi dagi ang kutuwa kasidka. Aging kaya kasidka. Nasupa sa sadka na igira na pagkapikir ta asidka ta sa sangibu. Na ilang auto ka pakaw masusyalta na lagi duwaya ipagwaswas yan raka na tanto malaso sangibu. Napapakaito na ka tiga okid na kiso magatos. Okid na kiso 50, okid na kiso 2, okid na kiso 1. Ilan yung mano to. Subhanallah. Di kabubay ginawa. Agi ang kutwa mga simba si Allah subhanahu wa ta'ala. Lagi diyan naman muna suka sambayang sa subuh. Namiya ka panapanad sa ginawa o ba niyan putula so turugi yan. Asar makasambayang, makatindag, mabasa alawas yan na iga. Makapagabadas. Namiya karagdag doon sa ginawa. Nagyuti mga lala na isong sa surga. Enos ka na kailangan na lalayon ka di mapamagitong aya pagampaga na ya riduin ka na subay ginawang ka. Na aya tuos sa pagkaapas ka na riridu na ka subay ginawang ka. Kana ba nga pangungunuti subay ginawang ka? So lang na ikagudi na simba ng galabakang ka. Tagal na kaon. Pakinjihad kaon. Atuing ka subay ginawang ka. Ginan ikabaya o Allah subhanahu wa ta'ala. Naguginan ni biyaloy o Allah subhanahu wa ta'ala. Surga. Lalan ay pagkasong sa giyong uta surga. Na ay lalan yan. Kakapag sa tanong kung mga bay aginawa tanong ay yasta'ina billah. Kailangan na sumanaw siya na di makapamangni sa tabang sa ikwallah. Di makapamangni sa tawfiq sa ikwallah. Inupad sa giyong uta mga sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ad-du'a ami aloy. Nagyang uta Allahumma a'inni ala dhikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya Allah. Ugupi akong kasadyakan rakadi ka tadentadami. Wa syukrik. Ugupi akong kasadikur ka di ka panalamati. Wa ibadatik. Ugupi akong kasadikur ka di ka simba. Kinan. Kailangan na sumanusya. Nalalayo na yung kutadin na kapapamangni sa tabang si Allah subhanahu wa ta'ala. Kaginang buiukit ang kapagsatan ko mga bayagin at tanong.
Wallahu ta'ala a'lam wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.